Twist ng konti. Yan. Tapos, sabay. Bunot. O, yan na. Lumabas na, di ba? Sabay. Kain. Ito din, kasi hindi kayo, alam ko, hindi kayo marunong kung paano kainin ito. Kaya ganito. Konting twist. Tapos, sabay. Konting bunot. Ay, bakit? Tapos, lumabas na, di ba? Ayan. Meron pang laman yun. Ganon. Dito naman sa malaking, anong tawag dito? Ito ba yung main, anong tawag dito? Ang ipit. Ha? Paano kainin tong main na pang-ipit? Ito, kasi malaki naman, pwede kayong gumamit ng cracker. Okay? Kung wala kayong cracker, pwede naman yung bibig. Ganon lang yun. Gawin yung cracker yung mga malalaking yung ngipin. Ganon lang yun. Yung tinuturo ko yung life hack sa mga maliliit na paa. Pero dito sa malalaking pang-ipit ng ng crabs. Yeah? Ganito lang naman paano kainin to eh. 'Di ba? Ganun lang ito. Bitakin lang. Bitakin ha. Bitakin. Ano ang Tagalog ng bitakin? Ano ang Tagalog ng bitakin? Basagin sa pamamagitan ng iyong malalaking ngipin. Ito ang life hack. Paano kainin to? Yung life hack nito, ha? Paano to? Yung life hack niya. Ganun. Tigit-tigis ang putulin. Tapos, syempre, walang titigas walang matigas na bagay sa malaking bibig, ay sa malaking ngipin. Walang matigas na bagay sa malaking ngipin, okay? Ayan. Ayan. Wah. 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 Wah.